Samantala sa lungsod naman ng Alaminos, nilinaw ng Public Order and Safety Office o Poso sa Alaminos City, Pangasinan na walang katotohanan ang kumakalat na video na umano'y kuha ng sa PAV covered court at nagpapakita sa isang babae at lalaki na di umanong sangkot sa malaswang gawain. Ayon sa Poso, base sa masusing investigasyon, kabilang ang pagsusuri ng CCTV footage at verifikasyon ng oras at lokasyon, na patunayang hindi totoo ang paratang laban sa dalawang individual sa video. Kinondina ng opisina ang pagpapakalat ng maling impormasyon at paglabag sa privacy sa pamamagitan ng pagkuha at pag-share ng mga hindi otorisadong video na maaari umanong magdulot ng seryosong pinsala sa reputasyon at paglabag sa batas. Inibok naman ng Poso ang publiko na maging responsable sa paggamit ng social media at tiyaking beripikado ang impormasyon bago ito ipakalat. IFM News Express, Balitang Metro. IFM News. IFM News. IFM News.